Taga-Topiko. Ayun ang taga-Topiko. Tamang tiklop muna tayo ng damit ngayon. Tiklop. Yes. Nakakuha ko lang ng sinampay eh. Kapal ng mukha nito. Ikaw It should have been you. Another time, another place. I just know you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place. I just know you could have been the one who made me feel at home. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. So, andito na kami sa Pancake House. Pancake on the rocks ba? I-try ko lang yung breakfast menu nila kasi pancake yun in-order ko last time. So, I'm gonna try the breakfast menu nila this time. Dito kami sa Pancake on the Rocks. Napuntahan na namin dati to kasama yung mga friends namin. So, bumalik kami para kumain. Coloring dinosaur, oh. Ay, gusto kasing i-try si mami na food eh. Kaya bumalik kami. Tsaka masasarap talaga yung food nila. Pancake on the Rocks. Good job! Thank you for being a good one. Good job, Clark. Mabait siya pag mag-isa lang siya. Saka pag may activities siyang ganyan. Mabait siya. Hindi, mabait naman talaga siya. I mean, hindi siya yung malikot. Kumbaga, mabait naman siya sa bahay. Masunurin naman siya. Diba? Good boy ang baba ko. Good boy, oh. Kanina, you're a good boy. So, you... And then, what color is that? Blue. And this one, what color? Pink? Mahilig siya sa mga arts. Yeah, arts. Painting, coloring. Yeah. Yun yung favorite activities niya. Ang favorite niyang show, si Mr. Maker, kay mga dinosaur. Mr. Maker is yung show na puro art. Basta i-google nyo na lang. Meron siya sa Netflix, Mr. Maker. Are you happy? Happy! Eating time, eating time. Eating time, eating time. Sprinkle! Guys, kain lang kami Sarap ng food. Kain lang kami. Eating time, eating time. Ganda dito sobra. Tapos na kami mag-lunch. Dito kami sa parang maliit na park nila. At dito si Clark tsaka si Mami. Mami! Mami! May mga duck, oh. Ay, duck. Duck. Bili ako ng lately kasi ang dami naming documents na kailangan i-print at scan kasi kailangan namin malalaman nyo din kung bakit. So nagpapaprint ako sa iba or nagpapaprint ako sa labas o sa kaibigan namin. So this time bibili na ako ng sarili naming printer. Wala kaming printer grabe. Dumaan ako dito sa Office Works. So, bili tayong printer. Ayun, dito na ako sa loob ng Office Works. Nahanap akong printer na may pwedeng maging scanner at printer. Ito $79. Baka kunin ko itong maliit, mura lang. May scanner na may printer pa. Epson. May nakita na ako. Out of stock yung gusto ko.
na Epson. May nakita na ako. Canon Pixma 3360. Mura lang siya. $50 lang yata to. Baka kunin ko na to. Basta ang importante, may print at may scan. Alright. Alright. Kunin ko na to. Check out na ako. Yun. Naka-uwi din ng bahay. Si Clark nakatulog ulit. Nandun na siya sa kwarto niya. So, kanina, nabanggit ni Mami yung bike ni Clark. Ito yung yung binili naming bike ni Clark. Yan. So, kailangan pa siyang assemble. Nasa box pa siya. Mura lang siya, $79. Pang 3 years old and above. So, try nating assemblein. Try natin assemblein ngayon. Sana meron akong proper tools para assemblein. Alright. Try kong assemblein. Malaki na kasi si Clark eh. Para mang bata pa lang, marunong na siya mag-drive. I mean, mag-bike. Kailangan siya assemblein. Gulong. Yung support na gulong. Tingnan ko muna yung brochure. Mahirap assemblein. Baka mamaya abutin ako ng gabi nito eh. Chinek ko lang kung kompleto yung laman. So, hindi siya kayang assemblein ngayon kasi maraming kailangan na tools para ma-assemble to. Kailangan ng Philip head screwdriver or 5mm or 6mm Allen keys, adjustable wrench, kailangan din 9mm, 10mm, 14mm, tapos pliers kailangan din, yun, tongue wrench kailangan din daw. So, hindi ako kumpleto sa gamit eh, pero kailangan ko pa hanapin yung mga gamit ko. Yun, hindi ko siya ma-assemble ngayon, baka bukas assemblein ko para matuwa naman si Clark. Nakatulog si Clark eh, sa malumanay kong pagmamaneho. Tago ko muna tong bike niya. Yan. Alright. Ito yung binili naming printer na may scanner. Mura lang siya. So, akat ko na siya sa taas. You know, luluto. Okay. Ayos lang kami naggamit. Hi guys! Sa house na kami. Nasa taas na si Clark. Nakatulog siya. Matulog sa malumanay. Suserang bakla. So, nakatulog siya. So, actually, it's nap time. Actually, it's his nap time na. So, sakto lang. Nakatulog siya. Nasa taas siya. So, si taga-Topiko. Ngayon ang taga-Topiko. Tamang tiklop muna tayo ng damit ngayon. Yes. Nakakuha ko lang ng sinampay. Kapal ng mukha nito. Ikaw Sinampay natin. Kakawiran natin. Talaga ba? Buti na tuyo. Winter ngayon eh. Malamig pa. Talaga ba? Meron pa sa labas. Di pa tuyo. Oh? O, gabi na nga. Madilim na siya. Pero 5 o'clock pa lang. Oo. Bilis dumi. Hindi ko na na-assemble yung bike nito. Next week na lang. Next week na lang. Hindi din kami nakabili ng knee-pads kasi hapon na siya. Close na siya ng 4 o'clock. Hanggang 4 o'clock lang yung bilihan. Iba na pili namin printer. Bumili na lang kami ng Kailangan printer. namin. Hirap magpa-print sa labas. So, we'll see you guys on our next vlog. See you guys in our next vlog!